Magandang araw si Family. Welcome to Sunday Pastra. Where you ask real life questions and we give you biblical truth. Ako po si Ian Perez mula sa Big Singles Ministry at kasama natin ang ating speaker na si Paul De Vera upang sagutin ang inyong mga katanungan. Magandang araw Brother Paul. Maraming salamat sa message mo. Maraming salamat kay Lord sa message niya para sa ating lahat. Praise God. So para sa unang tanong Paul. parte namin sa mo kadina is give God your best. Hmm. Meaning kailangan todo ka kay God. Hmm. Ang tanong is this, pagdating sa so worship, mahalaga ba ang mga specific na practice or gawa? Halimbawa, dapat bang gumamit ng specific na translation ng Bible, makinig ng specific genre ng worship songs, or et cetera? Ah, napakaganda niyan kasi contextualize niya kung ano talaga yung worship eh. Ang hinihingi po sa atin mga kapatid, ah, pag tinignan ninyo ang kultura, iba't iba po ang demands niyan. Meron pong kulturang magsasabi sa inyo na ayoko ng drums. May kulturang magsasabi sa inyo na gusto ko sumasayaw ka pag nagworship ka. May mga may mga tao po na nagsasabing ang dapat na Bible na binabasa mo ay King James Version, NA, NASB, or di kaya ESV. Ito po ang ang parang pinaka-umbrella niyan mga kapatid. Ang worship po ay sinusukat hindi sa kung anong ginagawa natin at sa kung paano natin ginagawa yung ating worship. Ang worship po ay nanggagaling sa puso. At pag sa puso po ito nanggaling mga kapatid, ang ibig sabihin nito kahit ano pang ginagawa mo. If your heart is truly worshiping God, if your heart is truly desiring to honor him, to glorify him, whatever the form is it actually allows you to express your worship, your adoration to Him. So, basta ho nasunod kayo sa sinasabi ng Biblia, at basta ho ang nag ay ang Panginoon, at hindi kahit anong bagay sa paligid ng, ng worship mo. This is worship acceptable to God because God looks at the heart. Para naman sa pangalawang katanungan, paano ako patuloy manampalatay sa Diyos kung ayaw at pinipigilan ako ng pamilya ko Paano ako mag-worship kung hindi ako sinusuportahan ng aking pamilya ng mag-mag mag church or D group? Ah. Pag ganyan ho mga kapatid ang sitwasyong hinaharap ninyo, ah uh, kung kayo ay bata, no, at ang authority ninyo ay may mga magulang kayong ayaw yung gin inyong ginagawa. Umpisahan po niyo yung worship ninyo sa prayer. Iluhod niyo ho sila sa Panginoon. Kausapin nyo si Lord, Lord touch their hearts. Lord allow them to allow them to see kung bakit gusto kong winner worship kita, gusto kong pumunta sa D-group, gusto kong gawin itong mga bagay na to. Lord, will you be the one to open their eyes? And then don't give them any reason at all to think that what you're doing at church is wasted. Na sayang lang to, walang silbi to. Minsan ho, oh, gusto natin nagsaserve tayo, pero sa bahay, hindi tayo nagsaserve. Hindi nararamdaman ng pamilya natin yung pagmamahal natin. So, questionable sa kanila, bakit sa church all out ka? Bakit dito sa bahay? Hindi. We have to be a consistent man of God or a consistent woman of God. So pag yun ho, ginawa ninyo at nagdasal kayo, for sure, no? For sure ito, sigurado ko to. Pag nakita nilang nag-iba ang iyong attitude at nakita nilang maganda ang epekto sa iyo ng iyong faith sa mm -hmm. Panginoon, baka sila pang sumama sa iyo at mag-worship sa Panginoon, mag group Bakit? Kasi hinayaan mong mag si Lord sa sitwasyon. Hindi mo binraso you let God do His thing and trust Him completely. Ganda po, no? pag all out ka ay God, hindi ka lang all out sa ministry, all out ka rin sa pamilya mo. Okay, para po sa ating huling katanungan, Brother Paul, anong encouragement mo sa taong nabuburnout na sa buhay? Paano natin mabibigay ang best natin sa Diyos tuwing sobrang busy at demanding na buhay? Example, mga bagong nanay, bagong graduate, or empleyadong puno ng trabaho. Ayan. Okay. Nako pag mabigat po ang mga pinapasan nyo sa buhay, sabi ho sa scripture, di ba, Come to me, all you are weary and heavy laden, and I will give you rest. Nasa Panginoon ang kapahingahan. Ang ibig sabihin nun, hindi tatanggalin yung mga kailangan mong gawin. Pero habang ginagawa mo at habang ine-exert mo yung effort mo, binibigyan ka niya nung sapat na lakas, binibigyan ka niya nung sapat na talino, binibigyan ka niya nung kung anong kailangan mo para magawa itong mga bagay na ito. So you come to Him uh, when you're weary and heavy laden at ibibigyan ka ng Panginoon ng kapangihingahan. Ang assurance doon ay si Lord ang kakarga sa'yo. Lord, ang bigat nitong dala ko, hindi ko to kaya. Tulungan mo kong magbuhat nito. And pag sinabi mo yon kay Lord, hindi hindi ka bibiguin ni Lord. Bakit? He is a God who hears the cries of His people. And when you seek for His help, He's going to give it. You just have to trust that He is able, that He is willing, and that He is good. He will do it because you cried out and depended on Him alone. Praise God for that, Brother Paul. Salamat sa pagsagot sa ating mga katanungan. Pero bago tayong magtapos, meron ba tayong mga bagong kaganapan sa Singles Ministry? Nako, meron po. Sa Singles Ministry po ng CCF, ang tawag namin ay Big Ministry or Be One with God. Meron ho kaming Big Fridays. Every Friday ho yan. At this Friday po, may 24, meron ho kaming guest speaker sa aming series na In Deep Waters. Makakasama po natin si Pastor Danny Orkiko at ang kanyang asawang si Tita Don. Samahan po ninyo kami 7.30pm sa MPH ng CCF Center at sama-sama ho tayong matuto sa salita ng Diyos from the Psalm of Lament, Psalm 77. Ayan guys, so kita-kita sa Friday. And that's it for CCF Sunday Pasra. God bless.